Hey guys! Welcome back to my channel again. This is Lhorsef Lifes. And for today's vlog ay share ko lang sa inyo ang aking guys, dahil holiday nung last Eid or Eid al-Adha dito sa Saudi, or nagse-celebrate yung mga Muslim friends natin all over the world ng Eid al-Adha. So, yun, parang Ramadan din siya. Parang Eid, gano. Eid nga siya. Eid nga siya, Eid. So, yun. So, maraming mga sales online. Marami ding mga sales sa mall. So, dahil nga sa pandemic, hindi tayo nakakapunta ng mall. Lagi ako napapascroll sa mga online shopping. So, yun, may nakita ako, nag-pop up yung isang bag na gold yung ano niya, gold design. Ang cute. And mahilig ako sa crossbags. Scroll ako, sabi ko, ay, kaso lang, namamahalan ako. It's cost 200 something real. So, like 2.5 sa pesos. So, ayun, sabi ko, sa next ko na lang siya bibilhin. Baka may sale pa naman. And yun, suddenly, hindi ko ini-expect talaga. So, blessings in disguise talaga, guys. Kaya sobrang natuwa talaga ako. Kaya binlog ko talaga to kasi gusto ko maging memory to para kahit na tumanda na ako, makikita ko talaga yung video na to. Yung unexpected, diba? Yung mga bagay na unexpected. Last day, tinawag ako ng kapatid ni Sir, yung kapatid niyang babae. Nagpatulong siya sa akin na mag-arrange ng mga shoes niya kasi meron siyang bagong shoe rack. And dahil friendship kami, siya rin yung mga nagbibigay sa akin ng mga shoes, gano'n. And then suddenly, may nabot siya sa akin paper bag! Ayan! And guys, sobra ako talagang natuwa. Grabe. Kasi nga, yung laman ng paper bag is... Yung laman ng paper bag, guys, ito yung bag na sinuscroll ko online. So, hindi ko talaga siya in-expect na, hala, yung isang araw, sinuscroll ko lang to. Yung gusto ko talaga siyang bilhin kasi na-attract talaga ako sa design at saka sa kulay niya. Ayun, guys, ito na siya, guys. So, tignan natin. So, wala na siyang box. Kasi nga, di ba, pandemic. So, mga box namin dito or mga paggaling sa labas, tinatapon na agad. So, ganun. So, wala siyang box. So, charan! So, ito yung bag na tinitingnan ko siya online. Ayan. So, pumili pala yung kapatid ni Madam. So, it means kasi parang nag-sale ito or parang nag-promo. So, bumili pala siya online. So, hindi ko naman alam na para pala kami ng gusto. So, ayun, bumili siya online. And then, guys, yung bag pala na to is Steve Madden. Ayan, Steve Madden siya. So, ang cute lang, diba? Ang cute. Kasi nagustuhan ko to, cross bag. Tapos, parang handy-handy. Parang sosyalin kasi yung gold na kulay ng bag. Cute siya. Terno siya sa sandal ko na cute. So, pwede siyang ganito. Parang sosyalin. And, yung gusto ko talaga dito is ganun, cross bag. So, yun guys, natuwa lang ako kasi hindi ko talaga in-expect na bumili din siya nito online. And then, yun nga, kasi naliitan siya, hindi kasya yung mga, sa makeup kit pa lang niya, hindi na kasya sa bag. So, sabi niya, gift na lang niya sa akin. So, sabi ko, what? Alam mo ba, sabi ko, you know what? I'm just searching or I'm just scrolling up this one in the online shopping, Amazon and Noon. Yeah. Then I was able to buy this, but I think that my money is not enough for now. So I've decided to buy it on my salary. And I'm so shocked that you buy this product or you buy this bag and you give it to me. Oh my God. So I'm so thankful. So God, talaga, sobrang blessing talaga na yung mga bagay na hindi mo inaasahan, yun, darating talaga sa'yo ng kusa kumpara talaga sa'yo. So, diba, natipid na ako, hindi na ako gumastos, and yun, ito na, meron na akong instant bag. So, ito na laman niya, guys, Steve Madden, ayan, so, meron siya ditong, ayan, parang lagyan ng cards.
So, ayan siya. Ano siya? Ganda ng ano niya. And then, ayan. May zipper. Then, yan. Meron siyang pangalan, Steve Maiden. Ayan. So, yan. Tapos, ayan. Dito. Yung ano niya. Ayan. Ganyan. So, ang ganda, ang handy. Diba? Yun. Diba sosyalin? So, yun lang guys. Sinare ko lang sa inyo kasi sobrang natuwa talaga ako. Para at least, diba, kahit na umuwi na ako ng Pilipinas, pwede kong balikan yung video na to. Makikita ko kung gaano ako ka-bless. At nabigyan ako ng gift ni Lina. Ayan. At meron pa siyang extra bag na binigay sa akin. Ayan, yung Prada. Pero used bag niya na ito. Kasi nga, ayan, Prada. So, even used bag na siya guys. Sobrang nakakatuwa lang. Kasi nga, nag-effort. I mean, galing sa kanila. So, na-appreciate ko talaga yung mga bagay na binibigay sa akin. Kasi hindi ko naman siya afford, diba? Yan. Ayan yung laman niya. So, ang ganda lang. So, diba, parang social. So, parang mag-office lang. And then, ito yung favorite ko sa lahat. Medyo old na siya. Kumbaga, pwede siyang tawagin ng vintage. Vintage na siya kasi old na siya. Pero, kinip niya talaga to. So, kasi meron na siyang bago. Michael Kors na wallet. Yan. Ang cute lang. And, nakakatuwa. Kaya, sabi ko, thank you so much. Na-appreciate ko siya kahit na gamit na siya. Pero, diba, hindi naman tayo makakabili ng original na mga ganito eh. Sobrang mahal. Kaya, ayan, vintage wallet siya. Ayan. So, ang cute. So, ayan, meron lagay ng card. Lagay ng card. Coin purse. Ayan. So, kasya-kasya lang siya sa bag ko. Ayan. So, maraming laman. So, ayan siya. May pangalan siya din na Michael Kors. Michael Kors. Michael Kors. Ayan. Kahit dito sa mga card, may pangalan siya. So, di ba nakakatuwa lang yung mga bagay na binibigay sa'yo. So, kaya binlog ko talaga to guys. Hindi sa pagmamayabang. Pero kasi gusto ko lang talaga na may save tong compilation ng memories na mga bagay na binigay sa akin. So, yun, na-appreciate ko talaga. So, yun, dahil mahilig talaga ako sa bags, shoes, and watches. So, marami talaga akong collections. Ngayong panahon, di ba, mas importante yung mga bagay na mas importante talagang bilhin or pagtuunan. So, hindi naman natin kayang gumastos ng mahal para bumili lang ng bags kasi hindi naman natin magagamit yun, diba? So, dapat mga essentials na mga bagay yung unahin natin. So, ngayon, sobrang natuwa talaga ako kasi parang pinigilan ako ni Lord na bilhin yung bag na yun. Kasi it's 2.5 din, mas malaki na siya. So, isang sakong bigas na rin yun para sa family ko. So, even though na I need to treat to myself, pero mas unahin natin yung mga bagay na importante. So, yun lang, guys. So, thank you so much for watching. And I'm so thankful for all the blessings that I have. This is Lhorsef Lifes, guys. Thank you for watching and hope to see you on my next vlog. Keep safe!